Yon, what's up mga ka-vloggers? Hit na hit kasi ngayon ang pag-vlog kasi syempre maganda rin kasi na nagbablog sa isang tao kasi meron siyang pinapakita kung ano na-experience nila. Ngayon, ang iba-vlog ko ay ang pagluluto ng chapsue. Kaya panoodin nyo to. Sa mga hindi pa marunong, manood kayo syempre para matuto din kayo. Ako po si KuyaBert at magluluto ako ng chapsue. Do it! Subscribe to what's the moral, buddy? Nanay, tatay, puro na lang away. Ate, kuya, gala paggabi. Lagi na lang ganito pamilya ko. Kaya kapag linggo, puta trigger siya ko. Nanay, tatay, puro na lang away. Ate, kuya, gala paggabi. Kaya ang lungkot ng pamilyang to. Kung hindi mo para gets, puta ulitin ko. Kita ko si ate, dami ang kasama. Lima sila sa kama. Tas si kuya para bang pariwara na. Sabag sa marijuana. Tas si papa sa may kanto tumatama. Tapos pusher pa ng droga. Tas si mama ko ay bukas sa rotonda. Tawagin siya Eva Fonda. Mag-isa na lang ako sa buhay ko. Kaya siguro tumubo ang sumay ko. Minsan naisip ko na ganang kulay to. Kaya palagi kong dala papel at gulay ko. Oh, I wish we had a family. Spend it pretty easy, not it easy, trying to be. Telling them all my dreams and what I wanna be. But all I know that my life is a fucking mystery. Nanay, tatay, puro na lang away. Ate, kuya, gala paggabi. Lagi na lang ganito pamilya ko. Kaya kapag linggo, puta trigger siya ko. Nanay, tatay, puro na lang away. Ate, kuya, gala paggabi. Kaya ang lungkot ng pamilyang to. Kung hindi mo para masarap ang maging salap. Subscribe to what's the moral, buddy? Oyster, sarsaya. Oyster. Do it! Do it! Subscribe to what's the moral, buddy? Nanay, tatay, puro na lang away. Ate, kuya, gala paggabi. Lagi na lang ganito pamilya ko. Kaya kapag linggo, puta trigger siya ko. So ayun, sa mga nanood sa pagluluto ko, ito na po yung finished product, finished cooking. Ayan, wala nga lang pong itlog ng pugo, kaya sana ma-enjoy namin ngayong almusal namin. Anong oras na ba? Kasi papasok pa ako, kaya sana ma-enjoy nyo ang tinuro ko ang pagluluto. Kahit na ang iba dyan, alam ko marunong na, pero yung iba, siyempre, gusto rin nilang matuto. Kaya ito, nagluluto rin si KuyaBert ng chapsue. Nga lang, wala nga lang isang itlog kasi hindi ako nakabili ng itlog ng pugo, malayo kasi yung bilihan. So ito, chapsue na may kikiam and atay ng manok. And then, salamat, subscribe, like, and share. Thank you! Ayun, what's up? Na-enjoy nila yung niluto kong chapsue. Kaya lang, naubos na namin, oh. Wala na nga natira. Late na ako nakapag-video. Siyempre, kumakain kami. Kaya ito, nauubos na, paubos na, oh.
Ayan yun, oh. Paubos na, yan. Kumakain sila, yan. Simple lang naman ang buhay namin. Yan. Simpleng pagkain, nabubusog, basta sama-sama, masaya. Ayan po ang aming buhay. Ito ang cookies and cream and mga kulilits kid. Ayan, nahulog. Okay. Ang sarap ang luto. Ang sarap ba? Wow! Okay. Baka takot. Joke lang. Yun. Okay naman, na-enjoy at busog. Salamat. Goodbye. Go! Team! Yay! Ayun. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.